sila with basic trainings during their incarceration sa jail. Once they reintegrate to the community, productive and law-abiding citizen na sila. Hindi na sa pariwara. In fact, doon na lang yung mga aftercare program sa BJP. Nabangan na mo sila during the rehabilitation process. Then, dili lang pasagda, dili gawas, kundi ang pagsusunod kung sila na ipalaan sa jail. But considering the limited space of our jail facility, nalagyan po sa kawakutan na niyo, naghaniw niya na pwede kami tulangan na ngayong space para maka-impose kami kung may services aning or other mga related programs para sa jail. Then I am so glad na yan na ako kinagaan ako katensyon. So thank you kayo partner, thank you kayo sa chance na ito. Nasa ibang nakita po na kayuhan sa mga persons with vulnerability. As well as also sa personnel. It goes for well also sa mga personnel na nasa sa Tagulban Municipal Jail. Though we believe that national agency pero nagsaling hindi o 101% sa local government unit. 101%. Kahit sa legal na ginagawa ng national office, I think my colleague from the Philippine National Police and Bureau of Fire Protection knows that. Dahil sa legal ang national agencies na support, madilig siya. So thankful kami na niabot mi sa munisipyo sa Taguluan na 101 support po sa line bureau sa DILG. Again, I have nothing to say